aking Filipino, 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 Filipino. Bebo, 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 be. ikaw ang aking Bebo, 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 be. ikaw ang aking pare, pakinggan nyo ko. Eto ng tunay na Pilipino, galing sa baryo sa Pambato, pumunta ng LA, nagtrabaho para makatulong sa nanay dahil sa hirap ng buhay. Pero masaya pa rin ang kulay pag kumain, nagkakamay. Yung kanin, chicken adobo, yung balot binibenta sa kanto. Tagay mo na nga ang baso, pare ko, inuman na tayo.